Hello po! So today po, we received questions from our admins na sasagutin namin for you guys to get to know us better. Tama? Yes. So, we know that you're excited to get to know us, so we're gonna start answering your questions. Okay, so first question, why Luna? How did you come up with your group? Ano ba yan? Pressure agad? Bakit? Bakit? Bakit Luna? Sige, kwento natin. Lunatics. Mga baliwas Kasi, namin. mabaliw ng panahon. Like, kasi Alas stress sa madaling araw. Bakit? Oh, yun talaga yung totoo! Oo! Yun yung Kaya totoo. nga kasi yun, yung sa kwento. Nag-uusap kami ni Joyden kung ano yung pwedeng group name. Tapos nag-come up kami dun sa Moon. Basta madami. Basta sa Moon. Mas sobrang dami niya. Tapos Moon napunta kami sa stars, Moon. Tapos ngayon parang so napunta kami sa word na Luna. Kasi, ano siya? Tapos, tapos yung meaning niya talaga is new beginning. So parang new. So parang una. Kasi dapat kasi new moon. Or basta yung first na moon. Eh ngayon, naisip ko, one moon, one luna. So sinend ko kay Jordan. Yung sabi ko, baby, One Luna na yung magiging name One Luna. natin. Tapos yung mga pangalan ng mga natin, mga members natin, Melchora. Hello, it's a blast from the past. We are one Luna! Yan, tas yung fandom name namin, mga katiponero, ganun level. Yun yung panchat. So, nakakaloka kung one Luna. So, sige, tanggalin na lang natin yung one. Nalaloka din ako. Naging Luna siya. Wala pa po kasi ako siya ng pinag-isipan Opo. nila yan. Kaya ngayon ko lang din alam. Kami pa lang ni Jordan yung members. Pero yung ano talaga niya, yung meaning ng Luna. Pero yung meaning talaga niya is new beginnings, starting over. Tapos basically, since galing din naman siya sa new moon, it's the brightest moon from the darkest night. So, gusto namin magbigay ng liwanag sa mundo. Meron ko. Okay, sa tagal ng pagsasama nyo, was there ever a time that you had an argument? And paano niyo sinolve yun? Let's go, Aya! Yes! Yes, meron. Meron, dami. Pero naman, normal lang naman Let's go, yun. Jordan! So, ano ba ginagawa namin? So, pag nag-aaway kami, yung nasa lahat, nag-iiyakan kami. Hindi, papasok sa isang room. Papasok sa isang room. Di mag-uusap. Yung tulala. Let's go. Tulala. Ano yung pride namin mag-aaway? Mag-aaway muna. Sa timing na kami. So, wala Gusto ko nagpapansinan. usapin, bahala ka dyan. Paano yung exact words mo sa akin? Ano yun? Yung sabi Hindi mo mo sa akin. papansinin, hindi ko. Hindi mo papansinin. Sige, papansinin. hindi kita papansinin. Ay, Oh sus. my God. Tapos after nun, nag-iyakan. Nag-iyakan ka. Tapos, usap na. Pag-uusapan yung problema. Oo. Tapos, walang hindi namin alam kung paano naayos. Bigla lang, Ba't na kami? yakap tayo guys. Oo. Siya. Yes, hindi pwede nag-aaway tayo. Pero we had small arguments din. Pero yung tipong pag tumawa isa, tawa na kami lahat. Ganon. So, Hindi naman nagtatagal. Eh, so, among those arguments, was there ever your most unforgettable na sobrang funny sa inyo? basta yung... Kay Joy. Lunch Nagkaroon kami ng argument. Hindi nga siya argument. Kasi one time nun, tulog kami lahat. Tapos, nung ginising na kami para mag-start na ulit ng training. like, ginising. Guys, Hindi gising na tayo. nagkaintindihan. Kasi hindi kami nagkaintindihan. Tapos, akala niya, nagalit ako. Kasi, Iba yung iba yung pagkakaintindi niya, iba yung Oo. pagkakagising sa amin. So, akala niya galit ako. So, akala niya, yung nanggising sa amin, may galit din sa amin. Wala rin ako alam. So, parang, ano pa nangyayari? Hindi nag-aaway. Ayun. Basta ako nandun lang ako sa sulok. So wala akong ganang... Nag-walk out pa siya, Jai. Oo! Pero sabi ko sa kanila, guys, usap muna tayo. Hindi ako makakasayaw ng ganito tayo. Actually, oo. Sabi niya, Mas guys, kinausap ko kayo! ganyan pa siya, nakataas ka. Guys, hindi Guys, pwede mag-usap na tayo.
hindi ako makakasayo ng ganito tayo. Ano ba talaga problema? Tapos parang kami, what? May problema. Calm! Weh! Ayun. Yan, So, tapos ayun. after lang sabi niya, ayun lang pala yun, sorry. Tapos nagtawa na Kasi lang. tawa na. Hindi ko alam na yun yung pala yun. Yun yung super pettiest na. Mm. Okay, so di ba alam natin na sobrang haba ng naging training niyo. So what kept you going? Oh, Each each other. other. Ay, kung hindi nyo yung tatanong, tas si Seb. Our baby. Kapag sad kami, kapag Bad trip kami. siya Pag binubagala, kailangan namin ng bububugin. Seb. Each other Each talaga. other. Legit. Mm. Legit each other. Siyempre, dreams din. Ako, Mm. pangarap ko talaga makasama sila mag-perform sa stage. So, kailangan kahit anong hirap. Size or performance? Performance! Performance, syempre. Kahit Hindi maliit na yung matter. size nung stage. Basta kaya ko Magaling i-perform. ang performance. Amen, ba't kayo tumatawa? Yeah. Okay, so since nabanggit nyo yung dreams, so what are your biggest dreams for Luna? Like, ano yung ini-aim nyo? Gusto ko makapag-world tour tayo. Yeah. Libre lang mangarap! Gusto kong ma-achieve yung mga na-achieve ng Blackpink. Amen! Same thoughts. Yes. Ikaw. Go. Ako. Hindi, Seb. O sige, Seb, magsalita ka. Ang sad naman ko. Ayaw mo. Seb na. Wala, gusto ko rin makapag-world tour. Okay, so what do you think is your strength or weakness as a group? As a group. Parang may sarili kaming strength eh. So, parang nakakarga ng isa't isa. Yung weakness ng isa, pinupunan ng strength ng isa. Parang tulungan lang talaga kami. Yes. Tsaka feeling ko yung as a group talaga, yung pinaka-strength namin is yung bond and yung sincerity. Kasi, I don't know, yung sobrang close namin, as in ibang level yung sisterhood namin. As in. So, feeling ko, yung talagang hindi siya mabubuwag kahit anong mangyari. Yun talaga yung pinaka-strength. Ay, son! Kaya yun yung pinaka-strength namin. Kahit anong mangyari, walang X, walang alis. So, weakness naman, siguro. Tawa lang kami ng tawa. Sa weakness, hindi kami ganun ka-productive. Kasi, tamad kami lahat. Ay, hindi. Alam mo na yung pinaka-weakness natin. Makalat tayo lagi. Yes. Yung pag naglilinis kami, after 3 hours, makalat na kami ulit. Yun. True. Yun. Sa kailangan namin i-improve. Siguro lahat naman tayo may kailangan pa i-improve. Kahit sabihin mo magaling ka na sa isang situation. Kailangan mo pa. What happened? Nagkauntukan. Okay, so one last serious question. What do you look forward for 2021? Wala na yung COVID. Amen! Wala Wala na yung COVID. Sobrang hirap. Sobrang hirap. Para sa lahat ng tao. Like, di lang sa amin. Pero para sa grupo, siguro, gusto ko makita nila yung hard work natin. Yung, Amen. yung product na gagawin Yung natin. gagawin, yung ilalabas. Ay, sus! Excited ako.